Pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Totogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakaskas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Sisimulan na po natin ang ating second accuracy and law na may law number 38086. Law number 3086. Pangasinan, let's face local family. Ating first winning number ay number 32. Ibabalik po natin ang number 32 para makasama sa pagpili ng pangalawang winning number. Ating second winning number ay number 24. Ang ating official winning combination ay numbers 32 and 24. Numbers 32 and 24 in exact order. At dito lang po nagtatapos ang ating pangalawang scale draw para sa araw na ito. Ang umuli si Maria Luisa Mapilar, lagi po natin tatandaan, PCSO hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat. Official